Tiga kapus si Iron. Oh. Surprise. Ya, mana lagi kuat. Tanah makin lagi ini ya. So, kamu pusing ke anak waner. Sudah bersih, apa bersih? Harus kan cibeng, tong ya kan ini ya. Ini ako soap na gusto na daw rin dito. Seperti yang dalamnya. Final dulu. Ayaw. Mga bangsa niya, makataw sa giyan dan Maria, makapukul sa giyan kain dan pagkatubigan, patapuginan sang kaya init dan pagkatungan pungaranaw, nagin niya para inumakatan sa aya pengitan sekolah ta'ala na inumapag ay pala kakanagyan kaya kananimutan sa tulungan sa gini kaya kaya kakano si kumakapan yung mga yan sa aya ibang nakano lautan na sumapapada aliw na bungang sa gyan kaya ni kalimutan sa darpay ng sinerpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, nalukin kakiran sa mga limutan ya Allah. Makapupun sisang kaya niya na makapupun ulang na makapupun mga limutan ya Allah. Ya Allah, nalisanan kasi sa mga tanong, ang mga halal. Amin. Amin. Ya Allah, nalisanan kasi sa mga murid kabilan, mga salih, at mga murid at mga baik, mga salih. Silang tubuh ya Allah, naguan silang mabaloy akasan kapan magaman kaya Allah. Ya Allah, na awatan kakiran semangat fitna ya Allah. Ya Allah, na pagkamuan kakiran sesupatan tengah amuk karna. Ya Allah, na awatan kasihan si mga fitna. Wala na di ka posisi na butaan kuman isa na ayat taufik ng kakiran. Ya Allah, naging kutuwa kapagat pinagpiairan at garumay kagiwaan nami ang mga manusia adung apagkaribatan kami na ayat ini kapakasisi na buta na mabalisi ito mga lagdagat kami ang kutuwa akasisi na buta uli na kapmamapaya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Oh, smoking nyo. Smoking aja yang mana ditati deh. Matramus. Nah, kuatro sih kartu. Abrocan na kuatro. Transport na. Tengok masuk ini sama lo. Masuk. Masuk. Masuk ni din. Oh, smoking aja. Aku terus kamu. Bisa dapat sekali. Lupit din siya nangangaw. Babay niya. Saya aman. Sana isi gitu. Kami dibilang sama babay niya. Keren. Tadi dah. Pada gas ka? Dia sudah ada yang keluar sekali apa? Gak usah dong. Salma. Gak usah. Tadi mengabay. Oh, babay niya na. Oh, gila. Oh, siya gila ba? Nan. Tahanin. Ano yung susunod?
Video masal yun. Video masal yun. Sama na yan, di kami dimnayaw sa kaordira na kungami. So, kata si Kuya Bata. Ano nga niya sa kapatid? Kata siya rin. Marriage in Islam. So, sama na yan, Well, first of all, we know that Islam is a complete way of life. It is half of our religion. In other words, when you marry, you have already completed your life. That is why we Muslims, we are mandated to be good to one another, and especially with our dealings with our life, especially with our dealings with one another and for our marriage, especially the husband and wife. We know that on the day of judgment, we will be reckoned and we will be judged by Allah subhanahu wa ta'ala by our deeds. Kata mga kapatid, ano ito, mas kumambil. So, ayun na kumakain mo lang. Kata sa mga ibinigan. Dato on pa. So, sama na yan na yun naman na ni Ma'am ready na to sa mga tao. So, manisa na pumangilan sa kapaka-take out yan. Opo. Sabi sama na ni Mas Joshua sa yan. So, sungang nga rin naro kita ang ilan. So, kata siya dato pahad miyaka-take out sa inyo. Tayo si Kuya Salim. Oh, Kuya Salim. Oh, katay sa mga pinananayan. So, sama na yan. Amuli kami doon. Sa kanya. Hindi, kinuha mo. Amuli kami. Yes, may daw sa Pinosa. So, ito mga kapatid, may cake shop pa doon. Ulat no? Napakaganda na. Kaya muli kami doon. Napasad. Sir ka, tignan ito. Tama na yan, ang galing yan. Mana oras na nabara ron iso mo? Bakit siya magyamangan ka dyan?
Hay na may nasi kanu tulad pa na background niya lagi na pakuan. Is kasi hindi. Saan na ilay? Oh, katay kapatid may itsura tulad. Dapat Dapat semua na yung saya ngayon na may ka. Oy, bo. Pag-pagan na So yun mga kapatid, kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng content, huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking YouTube channel. At siyempre mga kapatid, i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.